actually yung inspiration ko sa song na to, yung Kapit Lang, nasulat ko tong song na to dahil sa best friend ko na namatay nung last June. And nasulat ko siya nung time na nalaman na meron siyang TB meningitis. After siyang maoperahan, dumating sa point na coma siya. And noong time na yun, pag-uwi ko sa bahay, sobrang emosyonal ako. And nasulat ko yung song. Si J3 ay isa siyang campus missionary sa isang church. Sobra yung passion niya in terms of sa mga kabataan. Yung, alam mo yung pagkasama mo siya, walang dull moment, tawa na lang yung tawanan lagi. Yung tipo bang pagkasama mo siya, walang problema. Parang, laban lang, sige, kahit anong mangyari, go lang. Parang ganun. Yun yung heart niya, yun yung sobrang naging big impact siya. Ginamit siya ni Lord sa mundong to para makita kung ano yung glory at kaya niyang gawin. Sobrang sakit lang din talaga sa akin kasi wala akong magawa sa situation na yun. And through songs ko na lang, o through song na to, ko binuhos yung emosyon ko. Bali yung kanta na to, nirelay lang sa akin yun, ni KRC. Nung time na kasi to, parang si Kuya, ano pa siya, lumalaban pa siya, malakas pa siya. Okay pa siya nun. Pero nung sa process nung ginagawa namin tong kanta na to, nawala si Kuya J3. Nakakadurog lang ng puso kasi isa siya sa mga tao na naniwala sa akin. Na dati yung mga kanta na sinusulat ko parang patungkol lang sa puro payabangan, ganito. Siya yung isa sa nagsabi sa akin na pwede ko yung gamitin para kay ganito. Ito yung legacy na iniwan niya sa kabataan. Yung magkaroon kami rin ng puso sa kabataan. Kung paano niya kami tinulungan dati. Ganun din namin gagamitin itong mga bagay na ito para makatulong din sa iba. Gusto kong i-promote kung ano yung hindi para iyabang ko o ano yung kaya kong gawin ito. But kung ano yung naging impact niya sa maraming tao, especially sa mga kabataan. So, I hope na itong song na to ma-inspire kayo. And lagi niyo maalala dito si Jason J3 Payohare. Yeah.
kailanman ito ang pasasalamat. Salamat sa iyong buhay, ikaw ay isang alamat. Salamat sa iyo dahil buhay ko'y naging makulay. Salamat sa iyo dahil isa ka sa nagpatunay na buhay talaga siya. Makikita sa iyong buhay, ikaw ay lumalaban. Kahit pa na nagtanggulay, kahit na nakikiraban, pinipilit mong mabuhay, pinipilit tumayo. Kahit lakad pa suray-suray, pinipilit gumiti. Kahit pa na masakit, kung katumbas lang yung luha ay salita, gusto ko tong pandikit. Isang mensahe, pasasalamat kapag pumipigit ang mga luhang nakukulog. Nakatumbas ay hindi kaya gigising. Kapaba makakatawa, kapaba makakasalo, kapaba sa iyak ang daladala. Kaya isang palalangin ay sa amin ay gagabay. Hindi ka namin iiwanan sa iyong paglalakbay. Ngunit hindi pa ko tapos, ikaw ay na nagpaalam. Salamat, pinakita mong napakagandang laban. Salamat, tinuruan mo kung paano maglakad at kung paano ibigay sa Diyos ang lakat-lakat. Ngayon eto huli na, hindi na kami lalaban. Hindi na magtatanong ba't ganito ang kapalaran. Pagkakalamlay namin na nagkala sa tahanan. Sa tahanan kung saan ito ang lalakaran. Yan ito ang kapalaran. Tatanggapin ng marakan. Salamat sa Panginoon, binukas sa tumangkahan. Salamat sa Kanya at tinapos na ang laban. Pinuha ang sakit na dala ng kalawakan. Ngayon eto huli na, ito ang pamamaalam. Kami na ang gigising at magtutuloy ng laban. Ito ang legacy, anak pang mundo mo'y iniwan. Mawalay ka man sa amin, hindi ka malilimutan. Gising.